Daday! Umay mo kitain ni Mami ani Daday! Nay, kita man ni Daday! Bayan naman ay. Kada ba Daday? Humiling ka ti babae nga nagagat, kanhaan nga naungat. Gawin anak ko. Ang baya. Kita man ni Daday! Paan nga natangpal? Niya! Nagloko dahi tingobingan! Ay, apo ko mare. Dik amo tadi amo ilang mga abak lorokem dyan ni Maria. Matikog! Kumakay na ako. Nakaupo bingan mo! Naku namon po mare. Inang! Ang palimanin! Balasang ako! Anya? Balasang kan? Mare din ako. Balasang kan? Inang, agrigla ako! Ay na! Kita man. Ay na apo! Berto! Pinagbigyak ka kinabaklamon, anak ko. Hindi, ay na. Pagtit mo lang tayo, tanak ko. Layo tayo. Brosko. Ay, brosko tayo. Ano talaga? Siga. Ay, talaga ka siga tayo. Babaero. Ay, talaga ka babaero tayo. Uy, layo tayo. Relaw. Sigan sama kita. Ay, ako nang yolping. Ayaw. Mga babaeng ko magkatagiti kayo naman kung naipi. Di mo yan, nasakti siga dito ay. Likad ko namlaw nga siga tayo. Ay na, namlaw dito yung pamilya. Sakti siga dito kayo, Nay. Ay, sakti siga. Bakit daw? Ay na, abo paray. Pinalipatan, kayo bagbaga lang paray. Sakti siga dito yung May paray. So nga, Hindi ka kamanan, agin inom kamanan? Agin inom kamanan? Ay naapo, takinanayan nga kung kunak kanyam nga likli, kamang ti makiin-inom. Ay naapo. hanggang mga gasagas na bakit? Mga babaeng ko magkatagiti kayo naman kung naipi. Di mo yan, nasakti siga dito ay. Ay, sikatisiga. Sikatisiga ah. Ay na. Sikatisiga? Sila kayo? Sikatisiga? Sikatisiga? Siga kayo? Timbag ba nga siga? Ay, happy tayo lang, paray. Tayo, paray. Happy, sakit na kita. Bahala ka pa. Di ka pagawid? Di ka pagawid? Di ka pagawid, kakagta, dagti babagbagi nita. Bagay. Una! Anak ka na, babae ka na kay! Pare mo paray. Ah, sige paray, dito paray. Di magdinamag di puto ko paray nga bakla ka mo mahit. Ano? Bakla ko ng paray? Uwan paray, bakla ko na na. Awan ti bakla ti pulay may paray. Nagtaragi ay nagdakil ti makmasil na. Ay, Mamparay kino garado pa ay ay. ay, Agas asyo pa ti danong daya kasano nga bakla nga ko fake news gara na paray kung bagada nga bakla. Mumitin ti chismes no Ah, sana so nay ba- nayunan da subsobranda. Isun sama na sa paray. Unyaw? Papa? Api ka nakabistida ka ha? Kumagatiman! Kumay ka to. Katim, ang ibabayin ka, awan ti bakla ti pulita ya. Ay, parito ni ka! Una! Anak ka na, babae ka na kay! Papa! Ito namang ibabayin ka. Ala, babae na kay! Papa! Hanya ka ka! Serena!